So yun, what's up mga kasolid? Kumusta po yung lahat? Hindi muna ako magluluto ngayon dahil magtitinda muna ako, maghahanap buhay muna ako. Magtitinda muna ako ng tatas, chicharon, bagnet, yun no? Meron silang yung plain lang, tapos meron din silang spicy oh. Ngayon, itatry natin, iti-taste test natin kung masarap nga talaga ang tatas, chicharon, bagnet. Puhos natin dito mga kasolid. Dami ng laman, no? Tapos yung spicy naman, buksan din natin. Yun, no? Napakaraming laman, mga kasolid. Siyempre, magte-taste test na tayo, mga kasolid. Yun, no? Try ko muna ng walang suka, siyempre. Napakalutong. Ayos. Tapos itatry naman natin yung spicy nila. Wala munang suka. Tsaka kahit walang suka, masarap siya. Pwede siyang papagin. Tapos yung spicy nila, saktong-sakto lang yung akhang niya, mga solid. Pwedeng-pwede sa mga bata. Tara boy, patikman mo yung spicy nila. Kahit bata, pwedeng-pwede yung spicy ito. Tingnan natin yung spicy, no? Yun. Manggilo ka muna sa mga kasolid natin. Sausaw din natin sa suka, yan, no? Try ko muna pa yung spicy. Kain po. Ano lasa? Di man po siya ganong maparas. Sakto lang po yung angang niya. Kung gusto nyo nga palang umorder nito mga solid, kung nanonood kayo dito sa TikTok, i-click nyo lang yung yellow basket. Kung nanonood naman kayo sa YouTube or sa Facebook, i-click nyo lang yung link sa description, mapupunta kayo sa TikTok at pwede na kayong umorder. Tig 150 pesos lang ito kada isa. Try nating ulamin, no? Ulamin namin mga solid. Ano? Suka tapos sa kanin. Yan, no? Tayo mga solid. Hop. Yung spicy, oh. Saka yung lutong niya, saktong-sakto lang, hindi siya matigas. Kanin. Yan. Sa TikTok, i-click nyo yung yellow basket para maka-order. Sa Facebook, i-click nyo lang yung link sa comment section, tapos mapupunta na kayo sa TikTok. Tapos sa YouTube naman mga solid, i-click nyo lang yung link sa description. Makaka-order na kayo ng tatas, chicharon, bagnet. Napakasarap po. Tsaka bagay na bagay talaga sa suka. Pero kahit walang suka, okay na okay siya. Masarap po siya papakin. Tapos kakanin nyo yun. Magla-live sana kami, kaya lang walang connection. At syempre, sigurado kayo nanonood pa sila. I-comment nila kung tagasan sila para malaman natin kung saan nakarating ang video natin to, no? At paki-follow na rin po sa Facebook, TikTok. Paki-subscribe na rin po ang YouTube channel namin, Our Kitchen TV. Tapos pulutan, pwede rin to. May laman-laman pa mga kasolid, oh. Ito yung chicharon na may laman. Yun, no? Pakain natin yung pusa. Meow!
May nagtatanong nga pala kung mas masarap siya dun sa kangkong. Siyempre mas masarap siya mga solid. Baboy ito eh. Mahal ng kilo ng baboy tapos ilalaga mo po. Kaya mas sulit to. Tsaka hindi mo man nakuulam ito. Nakuulam mo to. Siguro last bite na lang ako. Ikaw last bite ka na lang. Gusto mo pa? So off cam na lang namin titirahin. Last bite na lang dito. So yun mga kasolid, kung gusto nyo umorder nito, kung nanonood kayo sa TikTok ngayon, i-click nyo lang yung yellow basket. Kung nanonood naman kayo sa Facebook, i-click nyo lang yung link sa comment section. Makaka-order na kayo ng tatas, chicharon, bagnet. Ano, hanggang dito na lang? Opo. Abangan nyo po ang susunod naming vlog. Maraming salamat sa panonood mga kasolid.